siya. Sa panahon ng matinding pagsulong, binuo ang isang hukbo ng kapataang nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Sila ang naging tagapagtanggol ng mundo. Sila ang mga unang batang X. Pero ang mga bata ay lumalaki, nagbabago. Kaya ngayon, sa bagong milenyo, ngayon kailangan na naman ng mundo ng mga magbabantay laban sa mga puwersang nais lumupit sa kanila. Isisilang, uusbong, lalaban na naman ang isang panibagong grupo ng mga batang bayani. Ang susunod na henerasyon na Batang X! You're 100, we saw 100. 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 Get on. Sa mga huling taon ng huling siglo, sa panahon ng matinding pagsulong, binuo ang isang hukbo ng kabataang nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Sila ang naging tagapagtanggol ng mundo. Sila ang mga unang batang X. Pero ang mga bata ay lumalaki, nagbabago. Kaya ngayon,
sa bagong Thank you milenyo. very much for this lady number one as they portray